Good day mga ka 2 p Bali, level 45 na ako at ngayon ay nipo-farm na ako ng Morion. Meron pa akong 38 minutes. Nakakuha na ako ng dalawa. Isang bound at saka isang unbound. Maganda dito na lako na rin yung NFT at saka token. Ito kasing NFT. Pwede ka makapaglagay dyan kapag ang character mo level 50 at saka second advancement na. At magbabayad ka ng 8,000 para sa minting ng NFT. Then dito naman sa ating... Tumigil ang farming ko. Sa token, yan mga conversion rate. So, 'yan per V-Diamond, ito 'yung mga nakukuha sa in-game, hindi 'yung mga talpakto, ah. Yung V-Diamond, yung per 84 is $0.74. So, kada Muryon naman, sa 10 Muryon, ang equivalent niyan ay uh, 6.97 crow. Tapos 'yung mga conversion niyan, ito. So, ngayon, pumapatak na ang isang crow ay point uh, ito, 41.58. So, kapag daw ikaw ay mag-demint nitong uh, Morion, ang makukuha mo sa sampo ay 6.97. 6.97. seven. ang katumbas sa sampo Morion ngayon is 289 pesos. At nga pala, mind you guys, na hindi kayo makakapag-mint nitong Crow kapag less than 0.75 dollars. Hindi ya allow dyan, hindi nyo siya magagamit. So, makakapag-mint lang tayo kapag 0.75 dollars na ang value ng isang crow. Kaya hindi na siya bababa dito kasi wala namang makakapagmint eh. So wait mo lang siyang maging tumaas at makakapigmint ka na. And ito nga pa lang 10 papyrus, ang value niya is 28.13 na crow. Sa bawat minting guys, may bayad ito ay 112V diamond. Sa crow lang, wala. Dito sa Morion, 27. Sa gear, 344. Promote. Kasi mahal ang mga to eh. Sa tier 40 feather, papirus nga is 112. So, 28.13, i-convert natin. 28.13, magkano sa 10 papirus Ba, diba, is na din na, 1,169. Actually, yung pinakasulit syempre dito, yung pag, pagkuha ng mga uh, V-Diamond, pagbaba -bu and sell. Kasi napakadali lang naman magpadayas dito eh. Then, na-unlock ko na nga pala itong Asile of Advancement kasi nga nag-level 45 tayo. Good thing. And guys, para nga pala makahabol kayo, make sure na ano, i-check nyo ang inyong progress. Dito kasi ni-record ko yung akin kahapon, 'di ba 'yan? 44.27. Tapos, ang aking main quest na kahapon ay nasa ito na, 30-3. Tapos, nung chineck ko nga pala yung aking side quest nasa 12 point, nasa 12 chapter 12-3 uh, lang ako. So, ayan, sinunod-sunod ko siya. Ayun, kaya ako nag-level 45. Ito na yung progress ko ngayon, 30-5 na. Talagang chinaga ko yun sa buong maghapon na 20-1. Pero ito, hindi ko pa nga natatapos yung side quest. Nakuha ko na. Tapos syempre, yung perks na kapag nakuha mo yung 45 ngayong araw, kasi kandi na pa to may 6 hours remaining pa, is makukuha na natin itong Seal of advancement, 1M na gold, at saka mount or weapon style. Habang ginagawa ko ito kanina yan, nag-level 45 na. And syempre, malas ako dyan. Bakit? Kasi, ang pinili ko dito ay yung, ah, uh, ito, weapon style. Kasi sa mount naman, may epic na ako. Kailangan <laughs> lumabas. Ito. Okay pa din. At least, ah, uh, na ko na siya. So, going back, ang hirap ngayon ng pag-farm ng Morion, hindi na kagaya siya ng dati na sobrang bilis lang. Tapos yung progress nga pala natin is, uh, ang buff ko lang ay sana yun. Ito, itong dalawa. So, 1 lang nilagay ko. Nasa 69 growth rate. Tapos, ang accuracy ay ito. Uh, actually, kapag may, may potion pa nito at saka ito mga 95, 90, 90, ano, ilan bang bigay ni itong kulay? 3 ata ito. 3. Balik ko lang pa ng 7. Mga 197, I believe. Tapos, yung sa mga hindi pa level 45, makakaya mo pala ito hanggang level 45 kapag may dalawa ka ng Uh, rare na weapon at the same time ito isang uh, necklace. Yun yung requirement hanggang 45 kapag may ka na. syempre, ito yung mga normal with accuracy na to. Yung plus 5 ganan at ito enough na yan para umabot kayo ng 45. Dalawang rare at saka isa nito. Tapos ngayon naanlak lako na to. Swerte. Ah, uh, madali lang to kasi yung material nito is makikita mo lang sa uh, guild shop guild shop lang. Di ba? May mga sundries, may mga storage. Nasa guild shop lang. Ang gagamitin nyo dyan is yung guild coin. Ito. So, yung guild coin, uh, nabawasan ko na kasi bumili na ako nung advance na seal of advancement. Binili ko na nun para sure. Tapos yung materials katulad ng weighing scale at saka yung isa pa. At ang dali lang neto eh. Nasa yung crafting neto. Uh, Heavily Prosperity, tapos Artifact, yan. Ito lang yung kailangan nyo. Tapos yung more yun, binili ko na lang yan kasi yung kanina para mabilis. Tapos ito lima, nakukuha ngayon sa guild. Tapos nirequest ko na lang, nagbayad ako ng isa, which is ito. Hello. Ano, nasa escalation ata. Ito. Sa amin kasi ito, kasi ako ay archer range. Nagbayad na ako dito ng, yan, carving na pala na lima. Ng 60 para mabilis. Tapos dito, uh, 39 lang sa Knight's Jewel. Ayun. So, yun ating current equipment ngayon. So, ngayon ang magiging focus ko ngayon is sa mga F2P natin kaibigan dyan. Kasi yung codex ko naman is na 75 na. Ayong uh, yung kaya ko lang talaga, kaya dumami yan. Yung kaya ko lang dito, halo-halo na may MP, may defense, may, may, may accuracy, may dual damage. Kinuha ko na. Pero ang magandang focus ngayon is yung pinakasagad na accuracy na makukuha ko dito sa codex yun na yun, tama, sapat na muna yun at mag-focus na ako dito sa defense para syempre, uh, yung defense is evasion yan eh, hindi ka tatamaan para makapag-farm ka na sa higher mobs at maganda na yung loot so yan ang defense ko ngayon na nakuha dito, ito palang isa pero yung PVE defense, nasa yung PVE PVE uh, defense, ah, 10 na, naka na ako dito at saka yung PVE damage reduction pito. Kinuha ko yung damage reduction kasi kahit mataas naman yung evasion mo, tatama pa rin yan. So kung tumama man yan, reduce na. Tapos swerte ko na lang kung pa ako ng mga dual damage at PVE bonus damage. So sa ngayon ang magiging focus na lang natin is ito muna. Bukod sa pag-iipon para makapag-cash out. Yan. Makukuha natin to Lahat. Then sa pag-connect nga pala ng wallet natin, mahalaga na ano, ang, ginam ang ginamit, ko na lang is Play Wallet. So, nakalagay doon, i-connect mo yung iyong token. Oh, halimbawa, na-unlock mo na yun sa level 45. Bilalagay doon yung connect wallet. Pagka-connect ng wallet, pipili ka ng chain, either BNB. Pinili ko na is Wemix. Kasi Wemix na lang yung bibiling kung babay ng gas fee. Tapos, ang ginamit kong wallet is mismong play wallet na. Kasi, i-scan mo lang siya. Sa pamamagitan nito, nakalagay doon, i-scan. In-scan ko na from, kasi yung application nito is download ko sa Play Store. Yan, ganito yung itsura niya sa Play Store ito. Tapos, yung, yung pinaka-app niyan, sa Android nga pala phone, ganito yung almost na itsura. Eh, hindi ko makalik lang yung phone ko. Hindi ko may screen recording. Kaya, isinama ko na muna dito. Kung gusto nyo nga pala malaman lagi yung current na conversion, ito yung pinaka-real-time. So, pumunta kayo sa phoenix.exchange tapos nightcrow. Ilalagay ko na lang yung link sa description. Para ma-check nyo lang yung current na conversion. Halimbawa ito, Feather, Papyrus, nandyan na lahat. Tapos kung gusto mong hindi ka malito, lalagay ko din yung link nito. ito sa CoinGecko, yung conversion para mas mabilis. Nandyan agad o, oh, ang isang crow is 41.58 pesos. So yan, sana lahat, happy paldo do. Simula na ito ng mahirap na journey. Mahirap to kasi yung mga requirement is medyo madami na. Madali kasi makakapag-cash out na. So yun lang, buy your out.